Ayan, ayan na. Sige. Ayan tayo. Tuloy-tuloy natin. Parang tayo. Ito tayo kayo, hindi ko nga yun. Bakit? Gusto rin dyan sa nang nila, ano, lakan yun, no? Hindi nga kita. Ano yung mabitag lang? Sample restoration. Sige. Ayos na yan. Yan ang malalim. Sabihin mo yung ang baga mo. Yan, alaming ganun na. Pagka hindi nga ka, breathing exercise kung yung baga mo. Tapos tulong mo para sa lumisip. Tulong mo lang hangin. Ngayon, siyempre, pagkatapos ng interview, para ikaw nga sample. Ano yung gawin? Kung ano nararamdaman mo, gusto may katawan mo may masakit ha, restoration. Hindi ba hindi nakahigas? Hindi, wala. Ano natin, pinatitipay natin sa ano mo, ako nga ano nito eh. Yan ang malalim. Yung bago mo. Kaya ito, parang ano rin ito, yun. Gago na lang wala. Ito lang, ito lang. Yan, susunod mo. Parang naging lumus ko yung kanya. Hindi na nakatagal ng ganun posisyon. Pero hindi ko sabihin. Ngayon, ang restoration, pababalikin sa ano, pabalik, restore. Pabalik. Yan o. Kasi nagigimo ko pa ng hapon eh. Ano, pinapatay mo sa nagigimo mo eh. Pag-sa tapos hapon. Pero pag ito restore na to, basta bang ganyan, tuloy mo lagi ng hangin yung ano, baga mo kasi yun yung magsusupply dito sa mga pinipindot ko. Wala makarating sila ron. Kung yung iba, para sumisisid ka. Ano? Kasi yung restoration, hindi. Hindi yung nakarecord tayo lang. Yung restoration kasi, palalakasin natin yung ano mo. Yung ibig ko sabihin. Ngayon, ito yung ano, ito yung parang ginagaling kita, parang ito yung na parang pinag-ginawa ko sa ano. Ang galaw niya, yung ano lang, micro, magis lang. Yung naka-schedule sa may masakit. Ano, pagka naka-schedule lang ganun, nakakaya mo siya. Ang ganun posisyon. Diba? Lumalakas ka, pag mo, kanya, tapos ito kasi sa masakit. Ngayon, di ba, masakit siya. Ngayon, pagka pinanggalan mo yan, nare-restore siya, tumisigil siya. Ngayon, sa kaya ng hangin, yung gusto restoration, lumalakas sa ganyang posisyon. Wala nga, dito ka naman mahina. Pag ni-restore yan, pinanggalan mo yan, kaya nga, lalakas yan, makakaya mo yan, tamo. Ano? Tapos, galing po ng hangin, kailangan lang hangin. Kasi lahat ng bagay nabubuhay sa hangin. Na kailangan niya, humilis ka, humilis baga mo. Humilis. Yan, humilis mo. Yan. Tangin, humilis nga ako. Hindi lang, dapat ano yan. Yan, masakit ganyan sa posisyon, masakit ka, pero yung ganitong galaw, ito yung tinatawag na restoration. Palalakasin mo siya sa ganyang posisyon. Ay, tama. Masakit pero wala yung sakit. Diba? Yung ganyang posisyon, may natayo mo. Ang restoration, palalakasin. Diba, nag-iba naman siya ng pesto. Parang ano siya. Parang bumabalik siya. Pumipesto siya sa malakas na ano, gumagawin siya, yun ang restoration. Pabalik siya. Parang babalik yung rin. 40 ka na, parang babalik yung lakas ng 30 ka na, ganun. Parang sa balik, kaya restore. Kumbaga sa volume, ngayon, ang segunda dyan,
yung hangin. Kasi lahat ng bagay, pinakamaliliit doon sa katawan mo. Kaya masarap walang hangin. Ngayon, may gumudo, kung may bagay mo, yung magtusok ay sa kanila. Kaya sila lumalakas. Nakakapasukan sila ng hangin. O, hindi ko yung bagay mo, ayan o. Meron nagkakayo na sa'yo. Ayan o. Diba? Nakakatakot. Ayan o. Ibuti mo. Hangin. Hanggang sa pinakamalakas para... Nilulukod mo ngayon ako eh. Hindi ka naman hindi ginawa ka lang ng kapalit. Ito nga ginawa kaya restoration. Ako lang meron yan. Ngayon, ikaw ang pinakaw ng tingin mo. Hindi mo mag-ano kung ano ba yung totoo o ano. Ngayon, kaya gusto ko nakatayo para pinutulog mo yung poste. Kasi pag nakatayo ka, damay na to, sa trabaho na lang. So dito, ano, tayo, hindi, dito ako tumayo, mas maganda. Damay pa rin doon. Yung ala sa akin. Hindi, para mas mabilis ang ano, kaya ibang posisyon naman. Dalawang pa doon, dalawang pa. So, dalawang pa rin to, yung posisyon, balan. Ito, ito. Ito, ginuha na to. Yan, para balance. Yan ha. Higop lang ha. Ito mo, dito. Para sa trabaho na lang. Kasi ano yan, straight theory. Higop hangin. Diba, dami na to. Ang sukat mo ito. Ang dami na dun. Laban na dun ang harapan ng bandang ito. Pag sabi na naman yan, sa trabaho na lang ang bukas sa wala. Ngayon, iba. Kailan yung mano. Kaya sinasabi ko, nakatayo, iba. Damay ito. Ang trabaho lang. Kaya siyempre, hindi mo pa kaya yung ikot yan. Ano? Hindi ko pangin. Hindi. Nagalagay mo pala ito yung bagay mo. Ito, ito. Kaya ako nangyayin ako. Hindi naman yung na pwesto dapat yan eh. Dapat ito, nakapasok na gano'n. Parang nahila na. Pag nagkalaman na. Kaya pag binalik mo, yan o. Dapat ang gano'n, pasok. Bukas yung buto. Itong buto dapat alam mo na pwesto. Dito dapat yan. Dito na to. Sa akin. Oo nga may buto na, pero yan, dapat ito sa ilalim. Nandun ito. Ano, ito dapat ito, tsaka to. Yan lang magkadikit dapat. Ito, tsaka to. Pero yun, ano. Yan mo, dahil na aliwat. Ayun, very good. Yan lang ito, ano, hangin. Ano yun, nalalaman na nila yung ano. Diyan sige, pare, ito din yan, ginataw ko lang ginagawa yan, para ito sa kanila. Sa'yo, mag-try ko na sa'yo. Hindi bigat yun. Ako may-ari ba yung togi? Nga. Huwag mo nalalahan yun. Nga. Nga. Mamaya namukit ko niyan. Yun ang pressure. Para pagkagaling ko hindi na-restore. Saan na naman tayo? Ito mga stock eh. Mga ganitong ano. Ang dami na stress ka lang. Ang dami na stress. Kasi ang nangyari ba, hindi na sabi parang nahatak na. Nabalat yung ugat. So, ano to eh. Yan. Dapat ito nga. So, sa ato magkakit. You know? Nakakit mo na. Kahit naman, Wala nang sakit. So, yung result mo, makita mo, wala nang sakit. Hindi ko, pinalakas ko nga eh. Bumalik ka talaga po dito, mo, hindi na masakit. O yan, o. Yan, sakit yan, o. Bigyan mo to. Para ano, ikaw, bigyan mo yan, o. Ano, pinangkatalin ha. Yan, ito gabi ka ng lalakasan mo. Gabi, kasi ka lang namin.
Hindi na balakas mo. Hindi na mo. Agit ko na hangin. Agit ko na hangin. Yes. Yan. Yan. Yes. Yan na hangin. Yan na. Hindi na ako sa ganyan. Balat na balat na. Kailangan ito nakalipong. Kaya masakit. O. Diba? Napasok sa doon. Pwede niya. Ano? Ano? O. Dapat ito nakausog pa rin. Atak niyo. Ito. Dapat nandito. Ito. Dapat na nandun. Ito. Itong linya na to. Dapat ang linya. Straight doon. Diretso. Sa likod mo. Ito. Layo na o. Iwalay na. Iwalay na. Ganun. Bago ng restore. Diba? Yan o. Ano yung tilay yun? Ano yung tilay yun? Oo, yun. Tilay niya. Yung tinama, diba? Oo. Kasi nga na-restore. Kung pwede yung ginawa maano, baka walang pwede-pwede para sa minuto. Ano ba tatapos? Yun ang bagay na sa YouTube. Hindi na talaga malaman mo. Yan, ito yan. Ang ilaw ito. Ito yung gusto niya. Yun, dapat ganun. Bakit? So, yung gusto niya, hatak na. Pulupot na dito. Dito. Yun. Yan ang pag-restore ng kaya nung paikot. Hindi paikot na nila. Ang pag-restore no. Sabay sila tatlo paikot. Yan ang restore. Diba? Kaya restore lang pabalik. Yung ito sa yung pag-restore no. Sabay sila dito. Sa trabaho lang. Ngayon, kung nakatayo ka pa. Instant yung pag-aas mo mas. Bago yung restore tayo mo. Ito, dapat tubig dito. Ngayon walang ginawa yan. Ano ba yun? Sa'yo, sa isa tao. Pero, Sa akin lang dati. Yan. Ito. Ito, dapat nandito. Ang nangyari na minsan, namatay na lang yung ano ko. Yan. Sandra, yan, tulog na ako. Yan. Ano ito, ano? Sinawag dahil Okay. Continuous pa, tayo naman. Sorry ba na ang pressure niyan? Lagi mo, wala makikita na. Ano, parang magaling ginagawa ko eh. Marin yan, kasi may kasang mahina mo testo. Yan, yan mahina. Alas ko rin na para sa trabaho. Hanapin mo yung ikot nila sa tuhod. Parang ganun mo yun. Ito, bulakit na to. kaya yung itas ko mga puso, magalang ganyan. Mga puso. Hindi naman sa akin. Tagal na t-shirt ko para makita mo ano. Ito, ang sa ulo mo, lalo masarap ang ulo mo. Kaya tagal. Hindi mo ako dati. Kaya taong mo ginawa sa ginawa yan. Sali pa lang. Sabi mo, Lakas ka dyan, lakas mo. ginagawa yan. Sa sarili ko. Paano mo magagawa yan? Ako isa. May pattern din. Hindi mo pipili sa sarili mo. Ano pinagagawa ko sa ano ko, video. Iba yung isang ano. Iba yung isang... Kaya nga nag-video ko eh. Hindi pa ba naniniwala sa video? Ano pa naniniwalaan mo? Yun na. Yun na, hangin na, hangin. Yan, baka makatulong ka, hanapin mo rin yung, kaya tawag dyan, string. Yung kadugtong string, string ng gitara.
Yung theory. Kaya lang ang galaw, micro, yan, tulad yan. Ito yung leg mo, yung una. Ito yung buko na to, dapat to, nandito sa sentro, yung layo na. Yung layo ng inyo ko ng ulo, parang hinata, tapos nagkalaman, hindi na makabalik sa dati. Yun, ito trabaho ng restaurant. Sa amin ha. Ano yung bago? Ano? Yan, ito dapat nasa ilalim mo, kaya gusto mo ito, ito. Dapat doon, nasa ilalim doon. Dito, sa loob. Nakatak na. Push-up lang yun. Para hindi mag-usap-usap yan. Ganito yan. Kasi may kombinasyon. Ito yung kombinasyon. Bago makabalik sa puso, kailangan pang umaraw to. Ano mo? Oh. Yung bago mo makabalik yan, kailangan pang ganito. Ito. Maragawang usap-usap yun na ito, magagaling mo. Eh kung nagkamali na pa ng break, para pupulupot eh, lalo pa mapapasama. Dahil ipipipipip na siya. Hangin. Hangin. Malamig din guys. Tagalan mo. Para tingin mo sa ano, kasi para sinasupply sila ng hangin eh. Para sila makalaban. Mas matagal, mas maganda. Ano ang hangin? Ano bagay mo na lakas doon? Yan. Ano? Kaya nasabi niya, hindi tumagal, hindi. Dalawa lang po tayo. Hindi dalawa na. Hindi mo kasi dalawa ito napapagod eh. Wala awatan. Ito napapagod nila. Ako natatatake na ako. Amin ha. Dati ganyan ginangatawag ko. Wala ko sa tubo. Hindi na talaga. Pero parang sa natawang ko, kahit lang. Hindi naman mo pinag-uusapan yung ano doon, yung katawan. Yung nasa loob. Ano lang naman yan eh, damit lang yan eh. Yung tayo ng balansay mo. Hindi straight. Yung poste, poste ng bahay, kaya tumatagal. Natin yung poste. Eh, ano mo, hindi naman makatagal ng yun eh. Oh, dahil, ano, yung bungo. Oh, yan o. Dito na yung usap yung muscle doon. Sa libungan mo, ganyan. Wala lang sa ito. Pinuha niya dito. Bigayan. Gatigid. Yan o. Yan o. Yan o. Ayun, gano'n ako nakalagay ng nakaputa ko. Andun yung jampat talaga sa saan eh. Sa email to eh. Binitaon eh. Bakit? Binig mo lang eh ha. Bakit? Pag ito siguro sa nag-awawa siya. Yung mo. Hindi, ano yun, umululaktak ko. Pinataka niyo. Pinataka niyo. Ano lang. Ba't yun? Kaya lang din mo isa. Oo, tapos mga bisan yun, dahil yun. Saan dapat? Dati lang. Tinititi na rin spaghetti doon. Nandun ako para sa unahan. Yan o. Yan o. Yan o. Yan yan. Kami na tayo dito. Wala lagi. Hindi ka nakita siya. Nakita na ako. Saka nakaupo yun. Nagtatago ko sa yun. Tawa niyo natin. Ano naman ang ano yan, epekto niya? Ibig sabihin,
Sana na-relax Mula yung mga sakit, nagbubuo sila, parang nagaan sila. Parang nagbibil. Paano sila makuna? Bumubuo ng cancer. Eh, bago mabuo ng cancer, ang tinatakbo niyan, 30 years, 20, 40. Kaya minsan, kaya nga sa 35. Parang binubulabo mo siya. O, parang nakakot mo yung pag-develop niya. Yung ano niya. Ngayon, ako naman, magkakaroon nila ng my shirt. Okay na.